DH, tabi niyo yung mic camera ko. Okay, share nyo na, dali. Ako po si TP, DH na mga DH. So ganito, matagal ng issue yung di ba, pinipilit nilang buhayin yung issue ng tax evasion ni Bongbong. Tapos ako, nag-live na ako noon, inanalyze ko yung article ni Justice Carpio. Google ko nga muna. Just Carpio, Bongbong, Carpio, Marcos Jr. tax. Ito. Share ko sa inyo yung screen ko guys ha. Wait lang muna. Inom lang muna akong tubig. Hindi, ubusin ko lang muna itaho. I-share nyo muna. Mabilis. I-share nyo na. Dali. Ubusin ko. Kain lang akong taho. Mabilis lang to. Sisinghot ko lang yung taho eh. Magutom na ako. Di ba ako makain? Dapat kasi ang secret dyan yung taho. Kinagarin yung arnibal para umangat. O, tingnan nyo, oh. Ilan yung taho meron ako? 1, 2, 3, 4. Tapos meron pa isa rin sa basurahan. Yun pa isa. Alright, ganito po. Nakita ko na yung kopya ng tax evasion case ni Bongbong Marcos. Kasi ang nakakaloka dyan guys, ang sinasite ni Justice Carpio, yung RTC decision. Ilang ban ko nga marito, nagbebenta ng Bitcoin, ban. Okay. Yung RTC decision daw, share ko lang muna sa inyo yung mabilis. Hindi ko nababasahin kay Carpio kasi may live na ako dun eh. Pero ipapakita ko man lang sa inyo yung article. Alright. So, sa Inquirer po ito. No. Inquirer. Okay. Can Marcos Jr. be disqualified? Napapansin nyo rito sa sabi, ito. So, tax evasion daw si Bongbong. No. Ayan na. Oh, Ferdinand Marcos Jr., tax evasion. Tapos, anyone convicted, yada, ganon. So anyway, eto na. Ang una niyang sinite, Court of Appeals, which affirmed the decision of the trial court with modification, ganyan. So ang sinite niya rito, hindi niya sinabi ito yung mahirap kasi nung una. Hindi ko makita kung ano yung case number. Kasi feeling ko, alam mo, may base lang sa opinion ko may pagka-dishonest itong si Justice Carpio because hindi niya binigay yung decision regarding Ferdinand Marcos sa Supreme Court. Ang kasi guys, pag Court of Appeals at saka Regional Trial Court, mahirap hanapin yun. Ang talagang pag nag-search ka halimbawa sa CDA siya online or sa My Legal Wiz, ang pinakamadaling hanapin ay mga kaso na dinesisyon na ng Supreme Court. Okay. So that is why hindi ko masyadong hinanap. Kanina pagkatapos ng live ko, maagang natapos yung mga classes ko ngayon. Sabi ko, may time ako maghanap. Sige nga, mahanap nga, curious ako eh. O nahanap ko nga. So anyway, ayun yung kembot ni Carpio, no? Tapos, mapapansin nyo sa dulo, ito ba, yung umpisa po nung article ni Carpio, ang sabi niya, Section 12 of the Omnibus Election Code disqualifies from running for any elective public position, including for president, anyone who has been convicted by final judgment for any offense which he has been sentenced to a penalty of more than 18 months or for a crime involving moral turpitude. Okay? Any offense for which he has been sentenced to a penalty of more than 18 months or for a crime, so dalawa yan ha, either nasentensyahan ka by final judgment, 18 months or more na imprisonment, or crime involving moral turpitude. Okay? Scroll down. Pag pumunta ka sa dulo ng article ni Carpio, ang sabi niya rito, haba nung sinabi niya, pero lagapak eh. Any disqualification case against Marcos Jr. based on conviction of a crime involving, parang nagbago ito pala, mali. Marcos Jr., ito pala yung part na yun.
Marcos Jr. cannot now be disqualified on the ground that he was sentenced to imprisonment more than 18 months because there is no such sentence by the Court of Appeals. So wala siyang imprisonment sentence. Tapos, eto na yung second part. However, a case can be made out that the repeated failure to file income tax returns from 1982 to 1985 amounts to moral turpitude. Okay. Ulitin ko ha. A case can be made out that the repeated failure to file income tax returns from 1982 to 1985 amounts to moral turpitude. Okay. So yun yung inaanggulo niya. Yung sobrang kababuyan na hindi siya nagbayad ng tax from 82 to 85. So ako naman sabi ko, pag si Carpio nagsalit nito, kargado to eh. So sige, gusto kong basahin yung actual na kaso. Okay, at nakita ko na nga. Share nyo na, dali. Share. Tapos ano nga pala, kung sakaling, feeling ko, in the middle of the election, bababa na ako sa Facebook. Kasi pagtitripan ako ng mga dilaw eh. So i-follow nyo na rin ako sa YouTube, ayan o, Thinking Pinoy PH. Ayan o, Thinking Pinoy PH. youtube.com/thinkingpinoy.ph. Alright, share nyo na, dali. Naubusan ako ng tubig, dami kong ininom ito. Coke Light na lang. Okay. Ito yung punto niya ha. Alright. Punta tayo sa desisyon. Nakita ko po yung desisyon. GR number 120880, June 5, 1997. Ferdinand Marcos Jr. versus Court of Appeals, Commissioner of Internal Revenue, and Erminia de Guzman. Okay, ito yung kaso ha. GR number 120880. So ang issue ko dito, ano ba dito yung tax evasion ni Bongbong Marcos, ha? Kasi kung i-disqualify mo siya sa COMELEC on the basis of on the basis of conviction for a crime involving moral turpitude. Siyempre, una, hahanapin mo yung crime. Pangalawa, papatunayan mo na may moral turpitude. Ibig sabihin, ang baboy-baboy. Okay. So binabasa kay decision, kembot-kembot. Basahin natin itong part na to. Ay, ang saya. Grabe guys. Aliw na aliw ako, promise. Warning lang ha. May mathematics po ito, pero magaan lang. Algebra, konting, very light lang na algebra at saka arithmetic. Maraming arithmetic pero konti na algebra. So, huwag kayong mag-alala. Pero yung mismo decision walang algebra. Okay. Basahin ko lang ha. The facts as found by the appellate court are undisputed and are hereby adopted. On September 29, 1989, the former President Ferdinand Marcos died in Honolulu, Hawaii, USA. On June 27, 1990, a special tax audit team was created to conduct investigations and examinations of the tax liabilities and obligations of the late president, as well as that of his family, associates, and cronies. Okay? So, nung binuo yung special tax audit team, June 1990. Ha? Para tingnan daw yung mga buta sa buwes ni Marcos, nung matandang Marcos, ni Marcos Jr., yung buong family, lahat ng mga kaibigan, pati daw yung mga crony. Said audit team concluded its investigation with a memorandum dated July 26, 1991. 1991 ha? Tandaan niyo, 1991. The investigation disclosed that the Marcoses failed to file a written notice of death. Ito pa lang eh. Dito pa lang guys. Nakikita mong medyo may sablay na. Sabi ba naman, the investigation disclosed that the Marcoses failed to write a written notice of the death of the descendant, an estate tax returns, as well as several income tax returns covering the years 1982 to 1986, all in violation of the National Internal Revenue Code. Okay? Gets? Okay. May sablay na dyan. Bakit? Time out. Eto guys.
At ba ganun? Imelda Marcos returns to the Philippines. Google nga natin iba, hindi nyo makikita yung New York Times eh. Marcoses return Philippines 1991. Hanap tayo. New York Times to eh. Alright, Washington Post. Manila to let Imelda Marcos return. Na to let, ha? To let. July 31, yung balita po na to, August 1. Sa Manila yun, medyo atras ng isang araw. So, July 31. Note ha, ang operative term po rito, to let. Ibig sabihin, pauwi pa lang. Na? Ang tanong, balik tayo rin sa kaso. Kailan na-conclude? Guys, kailan na-conclude ng audit team yung kanilang desisyon? July 26, 1991. Ulitin ko guys ha, balik tayo rin sa Washington Post. Sabi rito, July 31, pinayagan ng Maynila, pinayagan po ng government ni President Corazon Aquino na umuwi si Imelda. July 31. July 26, natapos yung audit. Nakita niyo yung ginawa ni Cory? Ang gusto nila yata, pagbaba pa lang ni Imelda, bubudburan na nila ng tax cases. At isa, doon sa mga issue na ni-raise doon sa investigasyon na to, hindi daw nag-file ng death certificate si Ferdinand Marcos. Samantalang hindi nila pinauuwi ng Pilipinas, pero gusto nila mag-file ng death certificate. Ang ganda. Okay, eto na. Balik tayo doon sa ano ha. Nakakaloka yung ginawa nila ang baboy, promise. I mean, alam nyo naman, high blood ako sa mga dilaw. Dahil sa Yolanda, sa Mama Sapano, sa 44. Pero alam mo, kahit na high blood ako sa kanila, hindi ko gagawin yung ganito. Kasi, alam mo yun, hindi humane. Balik tayo sa... Kinikilabutan ako sa pinagagawa nila. Isipin mo, yung tipong, pag hinabol mo sila Marcos, sa ninakaw nila na yaman, okay lang yun, habulin mo. Pero, yung mga bagay na hindi nila kayang gawin dahil pinagbawalan mo silang gawin de facto, tapos didemanda mo pa rin sila para doon, kalokohan na yun. Di ba? Pinagbawalan yung umuwi ng Pilipinas, tapos habang wala sa Pilipinas, syempre hindi sila makakapag-file ng tax, hindi nila maaayos sa BIR yan, nagkakagulo na yung gobyerno noon. Tapos bago pa sila dumating, nakahanda na yung kaso. Ay, ba't ganon? Ito sabi rito guys, July 26, 1991, said audit team concluded its investigation with a memorandum dated July 26. Tapos sa Washington Post, July 31, the government of Aquino said it would allow Marcos to return to the Philippines. 5 days later, pagkatapos nung memorandum. Tingnan mo, so hinintay nila na matapos yung tax audit regarding taxes na hindi nila mabayaran dahil pinalaya sila sa Pilipinas. Natapos yung audit, 5 days later, sige, pwede ka na umuwi. Ha? Okay. Punta na tayo. Diba? Anong kalukuhan yun? Hindi pa nakakauwi sila bongbong. Ba't ganon? Tapos 1982 to 1986, hindi nyo po ba alam na from 1982 to 1986, more or less, yun yung panahon na nagkakagulo na Pilipinas. Dahil nagka-Latin American debt crisis noon. Tingnan mo, Latin American debt crisis. The Latin American debt crisis of the 1980s, effects on the Philippines. Debt crisis and adjustment in the Philippines by our donor. Most Latin American borrowers that the Philippine economic situation that deteriorated rapidly after the second oil price shock in 1980. So oil price shock ang pumatay sa ekonomiya natin noong early 1980s. So nung panahon na nagkakainitan na yung ulo ng mga Pilipino, ang gusto mo, maglakad pa si Bongbong sa BIR. Okay, mabaril siya doon. Sige. Tapos 1983, doon pa nabaril si Ninoy. Okay, sige lang. Okay, balik tayo sa kaso. All right. All in all, okay.
The investigation disclosed that the Marcoses failed to file a written notice of the death of the decedent, estate tax returns, income tax returns covering 82 to 86, all in violation of the National Internal Revenue Code. Subsequently, criminal charges were filed against Imelda Marcos before RTC, yada yada. Tapos, ngayon, hindi ako interesado rin sa kaso ni Imelda. Interesado ako sa kaso ni Bongbong in as far as the disqualification issue raised by Justice Antonio Carpio. Hanap natin, guys, Marcos Jr. na, so natin, Control F, Jr. Saan ba? Okay. Ferdinand. Ayan, Ferd. Okay. The Commissioner on Internal Revenue caused the preparation and filing of the estate tax return for the estate yada yada income tax returns of the spouses Marcos for the years 85 to 86 and income tax returns. Pag sinabing spouses Marcos, hindi si Bongbong at saka yung asawa niya, yung si Imelda at saka yung si Makoy na matanda. Kasi nung panahon na to, alam ko, di pa naman yata kasal si Bongbong neto. Anyway, the income tax returns of petitioner Ferdinand Bongbong Marcos II for the years 1982 to 1985. So ito yung issue natin, guys, ha? Income tax returns of Ferdinand Bongbong Marcos II for the years 1982 to 1985. Ngayon, pag nag-scroll down ka ng konti, makikita mo yung mga amounts. Ito yung kay Bongbong. Ito yung number 3. Deficiency Income Tax State Assessment numbers FAC-1-82-91-0024060 to FAC yada yada against Bongbong Marcos II in the amounts of okay, hold on to your seats. 258 pesos 70 centavos, 9,386 pesos and 40 centavos, 4,388 pesos and 30 centavos, 6,376 pesos and 60 centavos, representing his deficiency income taxes from 1982 to 1985. Ulitin ko lang, ha, ang pinag-aawayan nila na income tax ni Bongbong Marcos for 1982, it's in the amount of 258 pesos and 70 centavos. 1983, 9,386 pesos 40 centavos. 1984, 4,388 pesos and 30 centavos. 1985, 6,376 pesos and 60 centavos. All right, it gets better. Ngayon, tagalin ko muna to. All right, so ganito ginawa ko, guys. Ginawa ko ng Excel file ito para ma-compute natin ng mas mabilis. So ito yung unang term, 1982 to 5870. 1983, 9,386.40. 1984, 4,388.30. 1985, 6,376.60. Na. Tapos, chinek ko, guys, yung foreign exchange rate natin. Ha, yung USD to PHP, US dollars to Philippine pesos. And makikita nyo rito sa website na to, yung roughly, makikita nyo rito, ito 1982. Ito. Ayan. Zoom in ko. Makikita nyo po, ang $1 no 1982 ay 9 pesos 17 centavos. Noong end of 1983, 14 pesos. End of 1984, more or less, 19.76. Tapos, noong end of 1985, 19.03. Okay? Ngayon, ang ginawa ko, guys, eto, balik tayo, tanggalin ko lang muna to, share ko yung Excel, Microsoft Excel. Okay, go back. So guys, eto yung year. Eto
yung amount. Sige, format natin ng maganda. Format cells, accounting, symbol. Asan ba peso dyan? Maganda. Pwede na yung tatar. Decimal places 2. Okay. Ay, pangit. Wait, format lang natin ng maganda. Para magandang tingnan. Format cells. Philippine peso. Dami namang symbol. Wait. Philippines. Pero pareho naman ng Mexican peso no? Pareho lang ng symbol. Kunin natin yung ano. Ayun, Filipino. Ayan. Yan, okay. Ayan, o di ganda na. Tapos ano yung USD to PHP? Ayan yung kinopya ko ng mga amounts. So in 1982, ang exchange rate ay 9.17, 11 pesos noong 83, 19.76 noong 84, 19 pesos 03 centavos noong 85. Galing natin to. Ulitin natin yung computation. So para makuha natin yung dollars, ibig sabihin ito, 258.70 divided by 9.17 for that year. Enter. 28.21. Format lang natin dahil dollars yan. Format. US dollars. Okay. Tapos, drag down natin para mahawa yung ibang cell. Okay? Tapos, isum natin. Equal sum. Tapos, ito. So, approximately 1438. Mali na. Pero sige lang, wag mo muna natin yung isum. Ngayon, syempre, alam natin, may konsepto tayo ng inflation. Guys, ibig sabihin po ng inflation, yung nagmamahal ang bilihin, ganyan-ganyan. So, ibig sabihin, yung $28.21 in 1982, mas marami yung mabibili kesa doon sa $28 today. Doon naman totoo. Kasi nung bata ako, tatandaan ko noon, ang minimum sa jeep noon, 1.50 lang. 1 peso 50 centimos nung grade 1 ako sa Las Piñas. Tapos, ibig sabihin, pag may 1.50 ka, makapasok ka na sa eskwelahan. Actually, 3 piso para pamasahe pa uwi. Pero ngayon, ang kailangan mo na 16 pesos, ibang usapan na. No. So, ang kailangan natin gawin, guys, ay compute natin yung dollars in 1982 into present dollars. Okay. Promise. Pag nakita nyo yung final na number, tatawa kayong lahat. Hide. Stop sharing. Share screen. Window. Firefox. Share. Ngayon, may nakita ko na isang utility, ang pangalan ay inflation calculator. Makikita nyo, ayan, inflation calculator. Alright. Ngayon, makikita mo rito, if in, tapos ito yung year, enter year, I purchased an item for this much, then in this year, ganito yung amount. Okay? So, nung kinompute natin yung kanina, yung nag-exchange rate tayo ng 82 to 85, i-compute natin yun na each year. So, nung 1982, lakihan ko Okay, ayan. Alright. Noong 1982, nag-evade raw si Bongbong ng worth 28, in the exchange rate in 1982, $28.21. Calculate. Then in 2021, iyon ay $80.19. Okay, ano lang ililista ko lang 80.19. Okay, $2021 yan In 1983 daw, si Bongbong nag-evade ng taxes worth $853.31. Calculate tax 2,350. Okay, wait lang. Inokopya ko kasi mamaya babalik tayo sa Excel file. Sabi ko, winarning ako, may arithmetic 2. Okay, 2350.12. Okay. Tapos, noong 1984, pati yung kiniklik ko, ito pala. Noong 1984, pinakbuhan daw niya sa BIR 222
0.08. Calculate. 586.32. 586.32. Enter. Noon pong 1985, tinakbuhan daw niya $335, $335.08. Tapos 1985. Ayan, pinalitan natin yung 1985. Calculate. 854.24. Okay. Nagawa na natin ngayon. Ngayon, tingnan natin. USD to PHP exchange rate. Yung ngayon. 50.48. Inote natin. 50.48. Alright. Now, let's go back, guys. Doon sa hide. Let's go back ngayon doon sa ating Excel file. Baboy? Promise. Okay. Punta tayo sa Excel file. Share screen. Alright. So makikita nyo to ito yung mga year, 82, 83, 84, 85. Ito yung assessment ng BIR, 258-9386-4388-6376. Ito guys, yung exchange rate at those times. 9/11, 9/17/11, 1976, 1903. It's worthy to note na ang laki ng jump ng bagsak ng value ng peso no, bumagsak. Bakit? Kasi nga no panahon na yon, nag-oil price control tayo noon para mas masikmura ng taong bayan yung presyo ng gasolina. Ang diferensya nga lang, yung Oil Stabilization Fund hindi kinaya yung grabe ng pagmamahal ng langis noong panahon na yon. But let's reserve that for another discussion. Ito muna, let's stick muna to the facts. 9/17/11, 1976, 1903. That's pag kinonvert mo siya in the dollars of that year, 28,853,222,335. Okay. Tapos pag kinonvert mo into present dollars, i-factor in mo na yung inflation, yung pagbaba ng halaga ng pera. Lumilitaw na $80, 2,350, 586 at saka 854. Tagalin ko ito. Ay, sorry. 50.48. Tagalin lang natin itong isa na to, pang pagulo yan eh. Tapos, isam natin. In 2021 dollars to sum. So 3,870.87. So ang total in 2021 PHP equals 3,870.87 times 50.48. Tapos, nota, hindi dollars yan. Pesos na yan kasi, kinonvert na natin. So, Philippines. So, may Philippine peso, nakawala. Hindi lang kasi gumawa ng Philippine dollars at mas madali na tayo kunin ko lang yung solution. Ito pala. Pwede to. Para mas madali. Okay, equals 3,870 times this. 195,000 pesos, 195,000 pesos, 195,401 pesos and 52 centavos. In short, guys, ang pinagnanaknak nila na ninakaw ni Bongbong na hindi niya binayaran na tax evasion, nag-tax evasion siya, halaga lang po ng 3 tricycle. 195,401. Tapos, inassess nila si Bongbong at a time na hindi sila makauwi ng Pilipinas. Na nakaredy na yung kaso bago pa sila lumapag sa Pilipinas. Anong kalokohan to? Paano gawin natin, guys? Sample lang Huwag sanang mangyari. I don't want to do this to the opposition. Pero just imagine, what if we excel Leni Robredo and the rest of the opposition to say the United States. Tapos kating-kating sila umuwi, pero 5 years natin sila hindi pa uuwiin. Tapos, by the time na babalik na sila sa Pilipinas, sasabihin natin, bakit kayo hindi nagbayad ng tax? Huwag mong gawin sa iba yung ayaw mong gawin sa'yo. Ito pinag-aawayan ninyo na hindi binayaran ni Bongbong in present pesos.
195,000? Sabi, ilagay na natin 200,000 pesos? Mahal na ngayon yung tricycle, 100,000 na isa. Ganun ba? O dalawang tricycle. Halaga ng dalawang tricycle? Titirahin nyo si Bongbong? Seryoso kayo, Vice President Lenny? Ang gusto ninyo, bawat maliit yun na transgression, titirahin namin? Gusto mo, pag naupo si Bongbong, gusto mo ba gawin ni Bongbong sa inyo yung ginawa nyo sa kanila? Pag-isipan nyo yan. Number 1 si Bongbong ngayon. If Bongbong will do to you what you did to him, ubos kayong lahat. So think twice bago kayo magtapon ng alegasyon. Yung sasabihin ninyo na this is a crime involving moral turpitude at ang amount ay a little below 200,000 pesos. Pinagloloko nyo kami. 200,000, 195,401 pesos times 0.52. Hindi man nga lang makakabili yan guys ng kalahating kotse. Wala pang halaga ng isang bahay. So sinasabi nyo sa akin, pinaparatangan nyo sa sila Bongbong na nagnakaw ng bilyong dolyar. Tapos ang pinakamalaki nyo maibuta sa kanya, yung ganyang halaga lang, ganito lang. 195,000. Pinagloloko nyo kami, Antonio Carpio, ayusin mo yung buhay mo. 3 questions. Ganitong amount lang? Gusto mo, pati di mo minention to Justice Carpio doon sa article mo. Nang tax evasion pala niya, halagang 195,000 in present pesos. More or less. Actually, kahit gawin niya pa pong kalahating milyong piso yan, tatawanan lang kayo ng taong bayan. Ngayon, pa-share na lang. Kaumay. Again, ako po si TP. Huwag na muna ako mag-questions. Kailangan kong maligo. Hindi pa ako naliligo. Again, ako po si TP, DH sa mga DH, signing out. Pag magbabato kayo ng allegation, yung mapapagano kami, wow, ganon. Hindi ba ganyan. Ito po, ganon. Diba? So, ang point, did Bongbong evade taxes? Technically, yes. Was it a crime involving moral turpitude? No. In my opinion, no. Why? How can you ascribe so much malice onto a person for not doing something that he is literally, physically unable to do? That before they even got back to the Philippines, you already had the cases ready. Gets nyo? Sa palagay ninyo, napakawalang hiyang tao mo, yung makapag-miss ka na 1-2 taon na income tax, pwede mo namang isettle yun eh. Magkano yung inubos ninyo? Magkano inubos na pera ng taong bayan para habulin yung mga Marcos ng ganyang kababaw na halaga lang? Kung nakipag-settlement kayo na nakatulong pa sa bayan, yung ginastos ninyo para pambayad ng Office of the Solicitor General, yung mga abogado nun, yung mga papel, mga puno na pinutol ninyo para gawing papel, mas nakinabang pa tao. Frivolous lawsuit ito guys. Ito yung lawsuit na pang-asar lang. Yung parang yung sinampa sa akin ni Trillanes na libel case na na-acquit din naman ako. Huwag ganun. Naloloko nyo pag kayo, binalikan ito. Promise, iyak kayong lahat. Again, ako po si DPDH sa mga DH, signing out. Diyos ko may karma, promise. Huwag po kayo mag-alala doon sa mga dilaw. Kung sakaling manalo si Bongbong Marcos for what it's worth, kahit di naman ako close sa mga yon, I will try my best. Feeling ko hindi naman niya gagawin. Pero kung sakaling gusto niya rumexback back sa inyo, I will try my best to protect you guys. Pero wag niyong gawin sa iba yung ayaw niyong gawin sa inyo. Kahit sino sa inyo. No. Mali ito guys, mali. Ang baboy, hindi po ito moral turpitude guys. Hindi ito moral turpitude.